Picturean ko na lang siya. Uy, si Hello Kitty. Passion lang. Passion lang na Hello Kitty. Ayan, oh. Jubina. Passion lang siya na Hello Kitty, guys. So, yan. Hello Kitty. Kitty Hello. What is the brand? Passion lang. No brand. Sig. Uy. Grabe, oh. Pinakyaw nila yung ano. Oo na. Hindi na ako magtanong. Oh, sige na, guys. Ayan si Jubina. Ibagay ito sa'yo, oh. Hindi? Parang ikaw na nasa. Alam ko. Uy, wala sa amin. Maganda to. Makakautang talaga tayo dito pag makahanap tayo ng ano talaga. Tisyang. Gusto din namin. Ang cute. Si Rose Monday na. Saan mo na? Sige ta. Nakakapagod na lang mag ano no? Ganito. Oo, mga bago to, guys. Mga bagong labas mula sa ano. Ano to? Ito ba siya? Di siya nga. Ay, si Jewina. Sister Uy, maganda yan, pang lola. Ayan na, guys, yun. Pili lang kayo. May mga tag pa yan. ba't kayo tayo? Ay, tayo. Ayan, may mga tag pa yan. Mga ano dito. Ay, kabayo ang tag. Ano to? Uy, maganda yan, Jo, pantulog. Yung pantulog, panlakad. Ano ba yan? Uy, ang ganda nito, oh. Zara. Zara yung brand. Nakakautang lang kami sa'yo, ate. Uy, maganda to, Job. Dami ko ng mga ganito, oh. Ano ba siya, oh? Yung strip kasi, nakakapayat siya sa mga matataba. Ulo, baliktad. Hindi, sabi nila. Sila ang nagsabi, hindi ako. Pero, tanggap ko naman yung katawan ko. Ito, bagay ito kay madam. Gusto niya ng mga ganito. Oo, pang simba. Madam Claudia. Pag pumapasok niya siya, ano. Di ba yung may mga giway-giway pa dyan, mga ano-ano dyan? Pang bata na to dito, oh. Dito sa kabila. Ay, pang bata na dito. Wala naman tayong bata. Gagawa pa. Lumaki na yung mga bata. Wala ta nakapili. Wala gid ta makapalit. Muma naman kaya Job. Dito naman. Si Jubina bibili siya ng ano, hindi pa siya nakakita Pangsimba doon. daw. Pang simba. Pero hindi naman siya nagsisimba pag linggo. Pag linggo wala siya doon sa ano. Sige. Uy, ang ganda nito, oh, pero ano siya yung Pero straight dito. ito, oh, maganda din to ba siyang, oh. Tulog na naman. Uy, ang ganda nito. Pumbukot. Hindi yan pambakot. Kaya lang hindi siya stretchable. Pang 3XL nga siya. O kasya to kay Basyang Sanili. Hindi. Ano ka ba? Ganito yung dapat mga damit mo. Yung para mga maternity dress. Aray ko kalambre. Magtapos mag-short ka lang nito. Ito yung gusto ko.
Sige, Jubina. I-try mo. Ano ba yan? Hindi bagay sa akin ate. May bagay yan sa'yo. Sa akin, pero di siya stretchable. Hindi ka siya to sa'yo, auntie. Gusto ko yan. Pagpili na kay... Si Jubina kay pa siya nakapili. Nailagi, usabi ko ba? Pininsik lang ni siya. Uy, di man kasabot. Pero dili to magkasya sa akong likod. Kay dako manggod kog likod. Ay, pang... Ay, wow. Si ano to, oh. Ay, kabayo ni Tutoy, ah. Nakagalo. Mga ano kasi to sila, mga passion. Passionista yata tong mga ano. Uy, si Mickey Mouse. Uy, ang ganda ni Mickey Mouse, oh. Pero ano. Yung cute nito. Job, oh, ay, Tisha, oh, si Mickey Mouse. Pangtulog. Para pangtulog si Mickey Mouse. Uy, ang ganda kaya nito. Hindi, tingnan mo ang ganda. Bakit may earring? Kasi hindi na aso yung nakalagay. Destroy. Naku, patay na. Dahil nakadalawa na ako pero wala Sige. akong pera. Nakaasan ni mong dalawa? Ito kasi ito sa akin, sa'yo, Tisha. Ano ka ba? Pagpupun... Ganyan, no? Leggings lang ang katapat niyan. Leggings na pula. Leggings na pula. Leggings na pula. Bakit pula yung leggings? Parang hindi kasi kasya sa Kaya akin. yung itsura mo nun ate. Leggings na pula. Maganda kasi siya, di ba? Parang tutumba siya pero hindi. Sabi na, oh. Parang may ganito tayo nito. Diyos ko yung mga... Isukod ba? Isukod. Ito, oh. Pang ano siya. Ito yung uso ngayon, mga pan-topper. Pero pag malaki yung tiyan mo, hindi pwede. Sa mga maliit lang yung tiyan. Tingnan mo, sukod mo. Pwede, ganun mo lang, oh. Pwede yan. Kung magkasya sa'yo. Kasya naman siya. Kasi yan. Maganda kasi yung tila niya. Tilan niya. Ayan guys, yung cut na niya. O, diba? Ay. Ganyan yan, oh. Stretchable siya, ang ganda. Oh, tapos magligins ka lang ng black niyan. Akala mo malaki, oh. Diba? Divina. Puting-puti. Puputi ka niyan. Ano? May sapulan na siya bag. Maganda man siya, ya, uy. Maganda. Maganda kaya. Yes, maganda to sa'yo. Yan, Jubina, oh. Ayaw ko magitang kilikili, ay. Okay lang. Tulog kit mo tayo ito. Bakit ako wala? Ang daming mga damit, oh. Uy, ang ganda, Ju. Pumayat ka. Ay, ang ganda niyan, Ju. Bagay sa'yo. Pero yung kilikili mo kita. May jacket ka naman. Ang jacket ka naman. Mo naman ako. Uy,
Uy, Jubina, gusto ko yan. Si Mickey Mouse. Pero gusto ko to bala ni Lace. Pwede alisin eh. Para papangit. Unan nga yan eh. Ang ganda niya. Uy, ito tingnan mo nga to. Parang mayroon kang damit na ganito. Ala. Di ba? Parang mayroon ka ganyan damit. Hmm? Ayan ga. Asan yung violet na inano mo, pe? Rio, Ah, nagikapoy na si Inday. Uy, lingkod na. try mo dali. Bukan mo na. Ala! Ay! Hindi na yan matumba? Hindi ya, huy! Hindi yata. Sa gitna ng... Bebe, tingin. Tsaka doon. Hintayin mo na pumunta siya sa kabila. Yung tag 5.99 na lang siya. Nawala kang napili. Naan siya. Uy, kabayo ni Tutoy. Ano yan? Patingin yan. Uy, ang ganda niyan. Para kang kayang-kayang Jubina, oh. Oo. Pero lalako kasi tayong lalaki niyan. Hmm. Maganda to, sinaw-sinaw. Pero, Nanay mo kanina, pambarak. O, Jabi na baka maano to. ito, maganda din yan. Display na lang nila to. Uy, uy. Dapat pa ako, nililibigan ko kasi papautang sa atin. Uy. Papautang siya, Jub, diba? Tapos sa akin yung isa. Oh, dalawa sa isa, isa kin isa. Oh. Seryoso ka na nito.